Good morning, good morning, good morning. Mga ka-farmers, ang mga kasenyor, ang sa akon nga mga followers. So ipakita ka ninyo guys ang amon nga sunod naman nga project, yung paggawa namin dito ng box culvert dito. Kasi ilipat namin dito ang daanan ng tubig para kunti lang yung gagawin ko nga tulay. Kasi ito, daan ito papunta doon sa una kong bahay. Kalsada ito, kalsada. So para maganda, para makapunta dito ang sasakyan sa bandang huli. Yun ang plano ko. Ganit ginaano ko, nag-permanent ko yung mga daanan ko. Step by step lang to guys. So guys, sana nagustuhan nyo palagi yung aking mga ginagawa dito sa aking farm. Araw-araw dito ako, kasama ko yung aking mga babait na mga tao. Nagtulong-tulong kami dito sa aking palayan. So sana nagustuhan ninyo, i-follow ninyo, i-share ninyo, i-subscribe ninyo. Please subscribe the Seniors Agri Farm. So guys, thank you and good morning sa inyong tanan-tanan. Bye-bye! Ayan,